Naaresto po ng mga otoridad ang top 2 at top 3 most wanted persons sa municipal level sa Barangay Poblasyon, Labrador, Pangasinan sa isinagawang magkaiwalay na operasyon noong Abril 22. Ayon sa Pangasinan Police Provincial Office, nadakip ng lokal na pulisya ang top 2 most wanted persons sa Barangay Poblasyon na naharap sa ilang bilang ng paglabag sa Republic Act No. 11765 kaugnay ng Security Regulations Code. Gayon din ang kasong estafa sa ilalim ng Article 315 ng Revised Penal Code na may kabuang piyansa ng 144,000 pesos. Samantala, nasa kote rin sa follow-up operation sa parehong lugar ang top 3 most wanted person na nahaharap sa parehong mga kaso at may inirekomendang piyansa na 144,000 pesos. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Labrador Municipal Police Station ang dalawang naaresto para sa kaukulang dokumentasyon at legal na proseso. IFM News. IFM News. IFM News.